Hello guys, andito tayo ngayon sa S&R Calasiao, Pangasinan sa kanilang supermarket. Tingnan natin kung anong meron sila. Maraming mga tao ngayon. Pasyalan natin. Maraming na grocery ngayon. Diba? Chicken. Fruits area, vegetables. Mga bigas, siguro yung mga iba imported. Meron din silang mga dried fish, daing, mga ganun ba. Vegetables. Sibuyas ng bawang. Kamuti. Oblig siya eh. Vegetables. Fruits. Oranges, apple. Bawang, patatas, sibuyas, luya. Ito rin, oh. Durian, langka. Siyempre, hindi mawala yung hams. Seafoods. Salmon. Shrimps. Roasted chicken. Ayan, oh.
chicken feet. Mga chicken yan. Ground meat. Pork yan. Sausages. Dairy products, mga gatas. Cakes. Tinapay. Breads. Beef.